susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa Meron po bang tao sa tahanan ng Diyos? Good morning po sa bawat isa. Amen. Pwede po ba tayong lahat ay tumayo? Amen. Praise God. Sabi nga po, it's good to be in the house of the Lord. Amen po. Harap ka nga po sa katabi mo. Sabihin mo po, it's good to be in the house of the Lord. Amen. Sa mga nandyan din po sa kanilang mga tahanan or kung nasaan man po kayo naroroon na nakikijoin sa ating live streaming Sunday service ngayong umagang ito. Mapagpalang umaga po sa bawat isa sa inyo. At alam ko po lahat tayo, sino pang excited na to give his or her highest praise, worship, thanksgiving to our God. Amen po. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus. Ayan po, praise God. So, bago po tayo dumako sa atin pong opening prayer, ayan po, tayo ay magpasalamat muna sa Diyos at ang ating mga puso ay patuloy po nating ihandog sa Kanya sa umagang ito. Amen po ba? Muli nga po, let's give God the best clap praise of offering to Him. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, we praise you, O God. Amen. Truly po, ang ating Panginoon ay tapat. Amen po ba? Amen. Kaya po sa umaga pong ito, ibigay po natin ang lahat ng ating papuri, ang ating pong pasasalamat sa ating Diyos. Dahil tunay nga po yung pag-ibig, yung katapatan niya ay bago sa bawat umaga po. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin.
Katapatan mo walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Minsan pa sa umaga pagkagising, sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus. Purihin ka sa bawat tumagay, pupurihin ka, O Diyos. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang
Yes, Lord. Hallelujah. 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 Purihin ka, Panginoong Diyos. Purihin ka, Panginoon. Sambahin ka, Panginoon. Dakilain ka, Panginoong Diyos. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Panginoong Diyos, maraming salamat. Maraming salamat sa umagang ito. Lord, napakadakila mo, Panginoon. Napakabuti mo, Panginoong Diyos. Tunay nga po, Panginoon, na ikaw ang aming Diyos, na napakabuti sa lahat. Lord, narito kami, Panginoon, lumalapit kami sa iyo. Nagpapakumbaba, Panginoon. Humihingi, Panginoong Diyos, ng iyong pagsama, Panginoon, sa bawat isa sa amin. Lord, patuloy mo kaming samahan, Panginoon. Patuloy mo kami, Panginoong Diyos, na samahan sa umagang ito. Lord, kami, Panginoon, ay nagpapakumbaba. Lumalapit, Panginoon, sa iyong paanan. Sa trono, Panginoong Diyos, ng iyong kapangyarihan. Patawarin mo kami, Panginoon. Pakalinisin mo kami, Panginoong Diyos. Kung kami, Panginoon, ay nakagawa, Panginoong Diyos, ng mga hindi ka nais-nais, Panginoon, sa iyong harapan. Inaamin namin, Panginoon, kami, Panginoong Diyos, ay makasalanan. Lord, Panginoon, hallelujah, hallelujah. Linisin mo kami, Panginoon, ng iyong makapangyarihang dugo. Balutan mo kami, Panginoong Diyos, ng iyong banal na dugo. Upang kami, Panginoong Diyos, ay malinis sa iyong harapan. Upang kami, Panginoon, ay karapat-dapat, Panginoong Diyos, sa iyong harapan. Upang karapat-dapat kami, Panginoon, na lumapit sa iyo. Sambahin ka, Panginoong Diyos. Purihin ka, Panginoon. Itinataas namin, Panginoon, ang iyong dakilang pangalan. Ang pangalan mo lamang aming Panginoong Jesus. Ang pangalan mo, Panginoong Jesus. Ang makapangyarihan at dakila sa aming buhay. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang aming gagawin na pagsamba sa iyo sa umagang ito. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang lahat, Panginoon, ng ihahain namin sa iyo. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang mga awitin, Panginoon. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, maging, Panginoon, ang mga instrumento na ito, Panginoon, pagpalain mo. O Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Ang iyong kapangyarihan, Panginoon, ang iparanas mo, Panginoong Diyos, sa aming kalagitnaan. Ang kapangyarihan mo, Panginoon. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Patuloy, Panginoong Diyos, na pababain mo ang iyong mga anghel upang samahan kami, Panginoong Diyos, sa umagang ito. Samahan kami, Panginoong Diyos, sa pagpupuri namin sa iyo. Oh, hallelujah, hallelujah. Banal na Santong Espiritu, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan. Banal na Santong Espiritu, patuloy mo kaming bigyan ng iyong kapangyarihan. Patuloy mong buksan ang aming mga puso at isipan. Patuloy mong buksan ang aming mga tenga, Banal na Santong Espiritu, upang ang mga salita mo sa umagang ito, Panginoon, ay hindi lamang, Panginoong Diyos, basta lalabas sa aming mga tenga, kundi itago mo, Panginoon, sa aming mga puso. Dahil kailangan namin ito, Panginoon. Kailangan namin, Panginoon, ang iyong mga salita. Oh, hallelujah, hallelujah. Maging, Panginoon, ang anak mo, Panginoon, Diyos, sa gagamitin mo. Lord, hallelujah. Maraming salamat sa katalinuhan, Panginoon.
na patuloy na ibinibigay mo sa Kanya upang mga salita mo, Panginoong Diyos, ay patuloy, Panginoon, na maunawaan ng bawat isa at magrema, Panginoon, sa aming mga puso. Itago mo, Panginoon, ang iyong mga salita sa puso ng bawat isa. At gamitin mo ito, Panginoon, na pagpapala, Panginoong Diyos. Pagpapala, Panginoon, sa mga nangangailangan, Panginoong Diyos, ng kagalingan. Pagpapala ng nangangailangan, Panginoon, ng kapayapaan. Pagpapala, Panginoong Diyos, maging sa nangangailangan ng kaligtasan. Thank you, Lord. Walang lalabas, Panginoong Diyos, sa lugar na ito, maging sa mga tahanan, Panginoong Diyos, na makarinig ng iyong mga salita. Walang makalalabas, Panginoon, na hindi matanggap, Panginoong Diyos, ng bawat isa, Panginoon, ng pagpapala, Panginoong Diyos, na ipalanas mo, ipaparanas mo sa bawat isa. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoong Diyos. Pagharian mo, Panginoong Diyos, ang gawain namin ito. Pagharian mo ang puso at isipan ng bawat anak mo, Panginoong Diyos, na sasama sa gawain na ito. Oh yes, Lord. Maraming salamat. Maraming salamat, Panginoon. Patuloy mo kaming bigyan, Panginoon, ng puso, Panginoon, na tapat sa iyo. Puso, Panginoong Diyos, na mapagpakumbaba sa iyo. Maraming salamat, Panginoong Diyos. Itataas ka namin sa umagang ito. Itataas namin, Panginoon, ang iyong pangalan namin, Panginoong Jesus. Dinadakila ka namin. Sinasamba ka namin. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you, Lord. Amen. Sino po pinagpala sa umagang ito? Amen? So, sino naman po ang excited muli na magbigay ng pinaka-the best na papuri niya sa ating Panginoon? Amen? So, sino po ang excited na magtaas ng kamay, tumalon, sumayaw para po sa ating Diyos? Amen. So, lahat po yan ating pong gagawin para po sa ating Panginoon. Amen? So, sama-sama po tayo magtaas ng pangalan ng ating Panginoon. Sama-sama po nating purihin ang ngalan ng ating Diyos. Amen. Tulad ng mga agila, tayo ay nilipad. Di mapapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nangihina. Amen. Muli pa, sabi po dun sa inaawit natin, tayo daw po ang magdadala ng galak at sigla sa mga tao po na hindi pa nakakilala sa ating Diyos. Kaya po sa pagpupuri natin sa ating Diyos, kailangan po may sigla. Dapat po may galak sa ating pong bawat pagsamba sa ating Diyos. Amen? Muli po natin awitin ito nang may buhay at sigla. Tulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Yes, di mapapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nangihina. Halika na! Halika na! Ipayo na! Ipayan! Tagumpay na! Halika na! At magdala kalakasan sa presensya. Uli pa, tulad ng mga agila. Tulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Di mapapagod, di mapapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla
na. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Sabihin po natin sa katabi natin, ito ang panahon, di na uso ang mag-backslide. Ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya. Sama-sama ang gawa ng Diablo ay kukutin. Halika na, ayaw na bahaya, magpapay na. Halika na at magdala kalakasan sa presensya. Bumalik pa, halika na. Halika na, kumain na, bahaya, magpapay na. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Ngayon pa, sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtatakat, hanggang sa aking nagugutan. Dagat, tuluran, imong silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, aking nakamtan. May pa sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, yes, aangat ang buhay ko. Aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi na. Di ko bibitawan lahat ng pangako niya. Lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtatakat kung ba't sa'kin napupunta. Lahing dagat, kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, aking nakamtanaw. Muli pa, sabihin natin, lumaragas ang pagpapala. Come on, church! Tayo yung mauwit. I-declare natin. Lumaragas ang pagpapala. Yes, Lord! Lahilaga, kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, aking nakamtanan. Muli pa, ulitin natin, lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako
sigla, saan ka magpunta? Maragas ang pagpapala, aking nakamtan. Maragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Hilaga, kaluran, timog silangan, saan mo magpunta? Maragas ang pagpapala, maragas ang pagpapala, maragas ang pagpapala, aking nakamtanan. Oh yes, Lord! Salamat, Panginoon, sa iyong pagpapala, sa sobrang-sobrang mong pagpapala, Panginoon, sa sobrang-sobrang pag-ibig, Panginoon, na ibinibigay mo sa amin, O Diyos. Kaya patuloy kaming awit, patuloy kaming sasamba sa iyong pangalan. Amen! Hey! Di pa pipigil sa pagpupuri, ang mga labi sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di napapayag ang mawala pa, ang ako'y sa buhay. Come on, say! Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming nanuman, aming nalasal. Loko na sana, pero di na kaya, ang ako'y sa puso ko. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming nanuman, aming nalasal. Loko na sana, pero di na kaya, ang ako'y sa puso ko. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya. Sobra-sobra, sobra-sobra ang sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Ulitin po natin. Sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra
Thank you, Jesus, for your presence. Lord, tunay nga na napakasarap magpuri sa iyo, Diyos. Lord, patuloy namin dinideklara na sobra-sobra ang pag-ibig mo sa bawat isa. Sobra-sobra, Panginoon, ang biyaya mo sa bawat isa, Diyos. Dahil ika'y tapat sa iyong mga pangako. Ang iyong salita, Panginoon, ay aming pinanghahawakan sa bawat araw na aming buhay, O Diyos. Kaya, O Diyos, sa umaga pong ito, patuloy namin itinataas ang aming mga papuri. Patuloy namin iaalay, Panginoon, ang aming puso sa pagpupuri sa iyo, Diyos. Let your name be lifted up in this place, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, pagpuri't pagsambay, iaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatin ka. Katapatan mo, Diyos. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Pag-ibig mo'y wagas at walang kapatay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas noon, ngayon, mapagkailanman, luwalhatin ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at pupurihin. Panginoon, kay buti mo sa akin. Malipawin din natin, Panginoon. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi kong
Napakabuti mo, Panginoon. Di ka nagbabago. Sambahin natin ang Diyos na buhay. Purihin ang Diyos na buhay. Sambahin ka, O Yahweh. Salamat sa iyong presensya, O Diyos. Oh, hallelujah. Salamat, Lord, sa kabutihan mo, Panginoon. Na dahil sa kabutihan na yan, kayo ang nagdala sa amin upang magsama-sama kami na purihin ka, dakilain ka, sambahin ka. Salamat, salamat, di ka nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. Salamat, O Diyos, hindi kami nagkamali ng Diyos na aming pinaglilingkuran. Hindi kami nagkamali ng Diyos sa pinagsukuan ng aming mga buhay. Hindi kami nagkamali ng Diyos sa aming pinagkakatiwalaan. Sapagkat ikaw ay hindi nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. Ang kabutihan mo, Diyos, hallelujah, ang naroon, Panginoon, na nagbibigay sa amin ng kasiglahan. Ang kabutihan mo, Diyos, ang nagbibigay sa amin ng Lord katatagan, Panginoon. Oh, purihin ka, O Diyos. Yes, O Lord, hayaan niyo, O God. Hallelujah, na mapakinggan niyo mga awitin ng puso ng bawat isa. Oh, yes, O God. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Napakabuti mong Diyos. Napakabuti mong Diyos. Hallelujah, Lord. Salamat. Wala kang katulad, Lord. Oh, yes, O God. Thank you, Lord. Oh, yes, wala kang katulad na Diyos. Oh, thank you, Jesus. Purihin ka, yes, oh God. Wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, O Diyos. Ikaw lamang karapat-dapat na sambahin, luwalatin at dakilain. O Panginoon, sa umaga pong ito, hayaan niyo po na makita niyo sa inyong mga anak sa lugar na ito ang tunay na pagsamba at pagdakila sa inyong pangalan. Salamat, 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 O Diyos, sapagkat kilala niyo kaming lahat, Panginoon. Kilala niyo ang buhay ng bawat isa sa amin. Wala kaming may tatago at may lilihim sa inyo. Salamat, salamat, O Diyos. Kaya patuloy kami, Panginoon, na pumapasok sa trono ng inyong kalwalhatian na may pagpapakumbaba. Patuloy na nagpapalinis, Panginoon, ng aming mga puso sa pamagitan ng kapangyarihan ng inyong dugong banal na nabuhos sa krus ng Kalbaryo. Oh, yes, O Lord, make us all worthy, Lord, sa umaga pong ito. Yes, Lord, hallelujah. Hayaan niyo po, Panginoon, na sa amin pong pag-aaral ng inyong salita, mabuksan ang aming mga puso at isipan, Panginoon, ang aming mga spiritual eyes, Lord, upang makita namin ang inyong kapangyarihan, ang inyong kadakilaan. Lord, hayaan niyo po, Diyos, na makamtan ng bawat isa, Panginoon, ang kapahayagan na kailangan ng bawat isa upang makapamuhay kami na may tunay na tagumpay na nanggagaling sa inyo. Huwag niyong hayaan na mayroong lumabas sa lugar na ito na hindi niyo kinakausap. Santong Espiritu, speak to your people. Speak, Lord, maging ang mga nasa tahanan, Panginoon. Kayo ang mangusap. Salamat, for you are not limited by distance nor space, O God. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang aming pong salita ang inyong pong salita na aming pong pagsasaluhan sa umaga pong ito. Tunay na kayo lamang siyang malwalhati, kayo lamang ang madakila, kayo lamang may taas. Kaya ngayon pa lamang, Panginoon, maingat na naming ibabalik sa inyo ang papuri, pasasalamat, kalwalatian sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Yan. Sige po, yung mga nasa likod, pwede niyo occupy itong mga nasa harapan. Praise the Lord. Yan. Praise God.
Excited po ba ang lahat? Amen. Alam niyo, kailangan po lagi tayong excited, no? Dahil ang ating pong Panginoon ay mayroong nakalaan na pagpapala sa bawat isa sa atin ngayon. At praise the Lord! Tayo po ngayon ay darako na sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Amen. Okay. Sa oras pong ito, tayo pong lahat ay muli tumayo para lang pagbibigay galang natin sa salita ng Diyos. Tandaan po natin, ang sabi po sa Bible, sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kaya po, kapag po ang salita ng Diyos ay ating pong pinag-aaralan o naroon na binabasa, kailangan po naroon yung ating reverence, no? Yung ating, pagpapakita ng ating pagrespeto sa kanyang salita. Basahin po natin ang Psalms 24 verses 3 to 5. Ito po yung ating tema sa buwan pong ito ng Marso. Psalms 24 verses 3 to 5. Ang sabi po dito, who shall ascend into the hill of the Lord? Or who shall stand in his holy place? He that hath clean hands and a pure heart, who had not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully, he shall receive the blessings from the Lord and righteousness from the God of his salvation. Ang Diyos po magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Tayo pong lahat ay makakaupo na. Amen. Praise God. Sa oras pong ito, makikita po natin na nais po ng ating Panginoon na sabi nga po, naroon na talagang maranasan natin yung kanyang presensya, maranasan natin yung kanyang pagkalinga. Ngunit ang sabi nga po dito sa talatang ito, sino daw, no? Who shall ascend into the hill of the Lord? Sino yung talagang nakakapasok, no? Doon sa kanyang presensya, doon sa, sabi nga po, doon sa kanyang presensya, no? Ng ating Panginoon. Ang sabi po dito, who shall stand in his holy place? Sino daw yung naroon na makakatayo sa kanyang banal na tahanan o banal na lugar? Dahil alam naman natin na ang ating Diyos ay banal. No po? Kaya, pero ang sabi po dito, he who had clean hands and a pure heart. Kaya po, ang nais po ng ating Panginoon na maranasan natin talaga, makamtan natin talaga yung sinasabi dito na pure heart. Dahil ito lamang po yung habi nga po, magiging daan para malaya tayo na makapasok sa trono ng kalwalatian ng Diyos. No po? Habi nga po, dahil kung tayo lang po ay hindi po tayo pwedeng makapasok. Bakit? Sabi nga ng ating Panginoon, ang kanyang kamay ay hindi maikli upang tayo hindi maabot. Ang kanyang tainga ay hindi sarado upang hindi tayo marinig. Ngunit ang ating mga kasalanan, yung mga unrighteousness natin, yun ang nagiging dahilan. Pero kapag po tayo ay nagkaroon ng pure heart, no? Yung dalisay na puso na nanggagaling sa Kanya, makikita po natin yung kagaangan, yung kalayaan, no? Na sa bawat paglapit natin sa ating Panginoon, walang guilty feelings, walang takot. No, marami po kasi na mananampalataya na nakakilala na sa Panginoon, hindi sila talaga makapasok sa presensya ng ating Panginoon. Kaya ano ang nangyayari? Na sa katagalan, imbis na patuloy silang lumapit sa Panginoon, ang nangyayari, tumatalikod pa. No? Pero sa pagkakataon na ito, ayaw po ng Diyos na iyon ay mangyari sa bawat isa sa atin. Kaya nais niya na, sabi nga po, ay maturuan tayo, mapaalalahanan tayo na we can only enter into His presence if we have that pure heart. At tandaan natin, hindi ito sa pamagitan ng ating lakas. It is not by our might, nor by our power, but by His Spirit alone na mangyayari yung, habi nga po, pagkakaroon ng pure heart. Kung kaya't wala nga po tayong pwedeng ipagmalaki. Sa oras na ito,
ang nais ko lang pong i-share sa inyo ay, sabi nga, how can we purify our hearts, no? Paano daw natin naroon na mapapanatili yung purity ng puso na yon na nanggagaling sa Panginoon? Tandaan niyo po, ang sabi nga po sa Biblia, no, sa Romans 6:23, sa Romans 3:23, all men have sinned and fall short of the glory of God. No? Ang lahat ng tao ay nagkasala at nagkapo sa kalwalatian ng Diyos. Kung kaya't sa harap po ng Diyos, no, tayo ay naroon na impure, no? Dahil doon sa kasalanan. Pero purihin po ang ating Panginoon nung tayo po ay nagkaroon, no, binigyan ng pagkakataon na makarinig ng kanyang salita, lumapit sa kanya, no? At tanggapin siya sa ating mga puso, ialay ang ating mga buhay, pagkatiwala ang lahat. Naroon po na sa pamagitan ng Santong Espiritu, tayo ay binigyan niya ng panibagong buhay. Na buhay na mayroong kalinisan ng puso. Bakit? Dahil sa paglapit natin sa Kanya, no, sa pagtanggap natin sa Kanya, ipinapaunawa niya sa atin na tayo ay makasalanan kung kaya't kailangan tayong mag-repent. Kaya, di po ba, sa ating pong paglapit sa Kanya, nag-repent tayo at tandaan po natin, naroon na sabi nga siya ay banal, no? Siya ay tapat at banal na tayo ay pinatawad at nilinis sa lahat ng ating kalikuan. At alam niyo po, yung kalinisan na yon, nais ng Diyos na magpatuloy, no? Hanggang sa Kanyang muling pagdating, no? Yun po ang nais sa ating Panginoon, yung kalinisan na yun ay binigay sa atin, no? Sa pamagitan ng kapangyarihan ng Kanyang dugong banal, yun ay manatili hanggang sa Kanyang muling pagdating, no? Dahil tayo po ay narito pa sa mundong ito, nandun yung mga, sabi nga yun, nandun yung mga temptation, nandun yung mga pagsubok, nandun yung talagang plano ng kaaway na tayo ay patayin, tayo ay naroon na nakawan, at sabi nga sirain ang ating buhay, no, sa pamagitan ng, sabi nga po, paglalagay sa atin ng kasalanan. Pero purihin ang ating Panginoon, no, sabi niya po, He came here to give us life and have it more abundantly. At bilang mananampalataya, tayo po ay mayroong, sabi nga po, ay meron tayong responsibility, no? Kung para tayo po ay naroon na, sabi nga po, maging malinis ang ating mga puso, kailangan meron tayong gawin, no? Hindi naroon na, sabi nga, wala tayong gagawin. Katulad po ng ating physical na katawan, no? Itong ating physical na katawan, ano yung ginagawa natin dito para naroon na maging malinis, no? 'Di ba? Pinaliliguan natin 'to, naroon na talagang maraming mga ginagawa, lalo na yung iba nagpapabelo pa, no? Maraming ginagawa ang tao para manatili ang kalinisan ng kanyang katawan. Pero sa oras pong ito, ang nais po na kalinisan ng Diyos, no, na makita sa atin ay ang ating mga puso. No po? Ang puso po natin, hindi po ito yung literal na puso na tumitibok, no, na dinadaluyan ng dugo. Ang puso po na tinutukoy, ito yung naroon na, sabi nga ay consists of our, sabi nga po, emotion, no, it consists of our will, at consists of our thoughts, no, yung ating mga kaisipan. No, dito po makikita yon sa ating mga puso. At nais po ng ating Panginoon na ito ay naroon na patuloy na malinis. Po. Kaya makikita natin, no, how can we purify our hearts? Meron po tayo talagang dapat na gawin para ma-purify ang puso natin. Para tayo maging acceptable, no, to go to the hill of the Lord, no, to be in His presence. Number 1, ang number 1 po, ang sabi dito, we must dwell on the Word of God. Kailangan daw po naroon na nananahan tayo sa Kanyang salita. No? Na sabi nga po naroon na ang Kanyang salita ay, sabi nga po ay naroon na pinapahalagahan natin sa ating mga buhay. Bakit? Sapagkat ang Kanyang salita po ang magbibigay lamang sa atin ng paglilinis. Ang sabi po sa John chapter 15 verse 3, ang sabi po dito, now you are clean through the word which I have spoken unto you. No? Ikaw ay naroon na malinis na sa salita ko na
isinasabi ko sa inyo, ang ating Panginoong Hesus po ang nagsalita nito, nagsabi, no? Kaya makikita po natin na ang kanyang salita ay katulad ng isang tubig na maglilinis sa atin, magbabago sa atin, no? Magbabago ng ating mga pananaw, no po? Ito yung salita ng Diyos, yung kanyang mga salita na ating pinagbubulayan, yung ating pinag-aaralan sa mga Bible studies, sa mga discipleship training, every Sunday, na kung saan tayo nakakapakinig ng kanyang mga salita, even in our quiet time, o yung sa daily devotion natin, makikita natin na ang mga salitang yon ang naglilinis sa atin. No, kaya kailangan po doon tayo nagdudwell lagi, no? Ang sabi nga, now you are clean through the word which I have spoken unto you. Ang sabi sa John 17:17, sabi nga, sanctify them through thy truth. Thy word is truth, no? Dahil ang kanya daw pong salita ay katotohanan. At tandaan po natin, ang sabi nga, ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Kaya napakahalaga po na ang kanyang salita ay talagang, sabi nga po, ay pinaninindigan natin, no? Doon tayo nananahan, no? Doon tayo nagdudwell sa kanyang mga salita. Ito yung naroon na, sabi nga po, ito yung nagiging panuntunan ng ating buhay, ang kanyang salita. Sapagkat sa pamagitan ng kanyang salita, sabi nga po, tayo ay patuloy na malilinis, patuloy na nababago, no? Katulad po halimbawa, kung dati-rati ang alam natin, kapag tayo ay sinaktan, gaganti tayo, di ba? Pero nung mabasa natin ang kanyang salita, na sabi nga po ng salita ng Diyos, huwag kang gumanti dahil ako ang gaganti para sa iyo. No? Kaya nalilinis ang ating mga puso, no? Nawawala yung galit, nawawala yung paghihiganti dahil doon sa kanyang salita na ibinibigay sa atin. No? Ito po yung naroon na sabi nga ay patuloy na naglilinis. Kaya wag po tayong manawa. No? Wag tayong manawa na manahan sa kanyang salita. Ang sabi rin po sa Psalms 119 verse 140, ang sabi po dito, thy word is very pure, therefore thy servant loveth it. No? Ang iyong salita ay napaka-puro o napaka-pure. No? Kaya kung nais natin na maging pure ang ating puso, kailangan natin ang salita ng Diyos. Amen? Dahil sabi nga, His word is very pure. No? Ito yung naroon na sabi nga, magpapadalisay ng ating mga puso. Walang iba kundi ang kanyang salita. Kaya we must dwell in the word of God. No? Sabi nga, di ba, sa Joshua 1:8, no? This book of the law shall not depart out of your mouth, but shall meditate therein day and night. No? Para malaman mo kung ano yung nakasulat dito at malaman mo rin kung paano ka magtatagumpay. No? Kung magkakaroon ka ng good success. No? Praise God. At sa number 2, na kaparaanan, para po tayo ay naroon na, sabi nga, magkaroon ng purity of our hearts, no? Watch our words to keep a clean heart, no? Watch our words to keep a clean heart. Lagi daw po nating naroon na, sabi nga, ay iingatan ang bawat salita na lumalabas sa ating mga bibig, no po? Mas mabuti pang manahimik ka na lang kesa yung salita ka ng salita na hindi mo alam na sa pagsasalita mo ay naroon na lalo ka lang nagkakasala. No po? Kaya sabi nga dito sa Luke chapter 6 verse 45, ano sabi dun sa Luke chapter 6 verse 45? A good man out of the good treasure of his heart bringeth forth that which is good. And an evil man out of the evil treasure of his heart bringeth forth that which is evil. For of the abundance of the heart, his mouth speaks. No? His mouth speaketh. No? Naroon daw po na, sabi nga, mula sa ating mga puso, yung mga lumalabas sa ating mga puso, yung lumalabas sa ating mga bibig, ito po ay katibayan kung ano ang laman ng ating mga puso. Kaya,
sabi nga ay naroon na let's watch our words, no? Ano ba yung lumalabas sa iyong bibig? Ano ba yung laging lumalabas sa bibig mo? No? Hinanakit? Ano ba yon? Naroon na galit? No? Ibig sabihin, yun yung nasa puso mo. No? Yun yung nasa puso mo. Kaya kailangan talaga, naroon po na ang ating mga puso ay ma-purify. No? Dahil kapag hindi na-purify yung ating mga puso, no, makikita natin to magmamanifesto sa mga sinasabi natin. No? Makikita yun sa ating mga sinasabi. Kaya kung nais natin na naroon na wag manatili yung sabi nga po na hindi magagandang bagay sa ating mga puso, no? Hangga't maaari itikom na lang natin ang ating bibig, no? Dahil ang sabi nga ay habang patuloy kang daldal ng daldal, mas lalo kang nagkakasala. Kaya kung ayaw mo na ikaw ay magkasala, just sabi nga ay manahimik tayo, no? Manahimik tayo. Kung hindi mo naman alam talaga yung pangyayari, kung hindi mo naman alam talaga yung punot dulo, no? Manahimik ka, no? Para naroon na hindi mabahiran ang iyong puso. No po? Kaya sabi nga, let's watch our words to keep a clean heart. No po? Patuloy nating sabi nga po ay bantayan. Ano ba yung lalabas sa ating bibig? Kaya hangga't maaari bago ka magsalita, kung pwedeng isipin mo muna, no? Tama ba itong sasabihin ko? No? Kaya naroon po na, sabi nga po, ito'y makakapag-ingat ng ating mga puso. No? So, yung sabi nga, pag-iingat natin, pagbabantay natin sa mga salita na lalabas sa ating mga bibig. Ito po, sapagkat ito po yung nagpapatunay na ito ay galing sa puso natin. Amen? No? Kaya, minsan nga po isang testing para naroon na makita sa isang tao o sa isang Kristiyano yung laman ng puso niya. No? Paano paraan? Kapag minsan yung nagulat o ginugulat. No? Minsan, di ba? Minsan pag halimbawa, ginulat ka o nagulat ka, minsan may biglang lumalabas sa iyong bibig. No? Ibig sabihin, may nakatago pa pala. No? Lalo't higit kung ang biglang lumalabas ay mga salita na hindi nagbibigay ng kaluguran sa ating Panginoon. Kaya ibig sabihin, kailangan ipalinis natin yon sa ating Panginoon. No? Palinis natin sa pamagitan ng kapangyarihan ng dugo ng Panginoon para matanggal yung duming yon sa ating puso upang hindi na yung makalabas sa ating mga bibig. Amen? No? Kaya naroon po na hindi lamang yung basta gulat, minsan yung may biglang circumstances na mangyayari. Ano yung bigla mong nababanggit? No? Ano yung bigla mong nasasabi? Dito natetest kung ano yung laman ng ating puso. No po? Na minsan meron ka lang narinig na isang bagay, bigla na lang kung ano-ano lalabas sa bibig mo. No? Ibig sabihin, ang ating puso ay hindi malinis. Kaya kailangan nating ipalinis sa ating Panginoon. At ang naglilinis dito ay walang iba kundi ang kanyang salita. No? Maging totohanan tayo doon sa salita niya. No? Na naroon na talagang ito ay magbago ng ating mga puso. Praise the Lord. Ang pangatlo, meron pa rin. Sa Proverbs 15:26. Yan. Proverbs 15:26. Ang sabi dito, the thoughts of the wicked are an abomination to the Lord, but the words of the pure are pleasant words. Yan. Sabi nga, but the words of the pure are pleasant words. No? Ang naroon daw po na lumalabas sa isang tao na pure ang puso ay pleasant words, no? Yung mga salita na kung saan ay magpapalakas sa iyo, yung mga salita na kung saan ay magpapabukas ng iyong mata sa katotohanan, no? Yung mga salita na kung saan ay naroon na magpapakita sa iyo ng tama at mali. Po,
Hindi yung salita na kung saan ay magbibigay sa iyong kapwa ng galit, no? Hindi yung salita na magbibigay sa iyong kapwa ng pagbagsak nito, kundi ang salita na lalabas sa iyong bibig ay salita na nagbibigay ng kalakasan sa iyong kapwa. Salita na nagbibigay sa kapwa mo ng encouragement. Salita na nagbibigay ng kagalingan sa kanyang nalulumbay na puso. O sabi nga yung kanyang emosyon na kung saan ay naroon na sabi nga po ay nanghihina, magbibigay ito ng kalakasan. Sabi nga, pleasant words ang lalabas sa isang tao na pure ang kanyang puso. No? Kaya, at dito rin sa Proverbs 16:1. Proverbs 16:1. Ang sabi dito, the preparations of the heart in man and the answer of the tongue is from the Lord. Yan. Sabi nga, the answer of the tongue is from the Lord. Naroon daw po na hayaan natin na ang mga lumalabas sa ating mga bibig ay maging salita ng ating Panginoon. From the Lord. Ano ba yung from the Lord? Yung kanyang salita. Amen? No? Hayaan natin na yung salita niya ang naroon na lumabas sa ating mga bibig. Hindi yung kung ano-anong mga salita. No po, mas mabuti pa na ang salita niya, no? Yung mga pangako niya, yung mga promises niya, ang ilabas natin sa ating mga bibig. Bakit? Because the word of God is quick and powerful, sharper than two-edged sword. Kung gusto natin na ang ating mga salita ay maging powerful, ang ilabas natin sa ating mga bibig ay ang salita ng Diyos. Amen? Praise the Lord. At mangyayari lang man yun kung ang salita ng Diyos ay nakatago sa ating mga puso. No? Kung tayo ay nagdudwell doon sa kanyang salita. No? Kaya nga, di ba, sabi ni Haring David, your words have I hidden in my heart that I might not sin against thee. Ang mga pangako, ang mga salita niyo, O Diyos, ay tinatago ko sa aking mga puso upang ako ay hindi magkasala sa inyo. No? Kaya, napakahalaga na ang lumabas, no? Sabi nga, and the answer of the tongue is from the Lord. Hayaan natin na ang lumabas sa ating mga bibig ay galing sa Panginoon. At ito ay walang iba kundi ang kanyang salita. Amen? Praise the Lord. Ang pangatlo, purify our hearts by monitoring our thoughts, no? Mapupurify daw natin ang ating mga puso sa pagmomonitor natin ng ating mga isipan. Kasi po, ito yung dito yung battlefield natin no? Ang battlefield natin ay sa ating isipan. At sa ating isipan, naroon na kung sino ang nanalo, no? Kung evil ba o good, kung ang nanalo ay evil, ito ay pupunta sa ating mga puso. At makikita natin na ito ay ilalabas natin. Kaya ang lumalabas sa ating mga bibig ay evil. Pero kapag ang nanalo sa ating mga isipan ay good, bababa ito sa ating mga puso at makikita natin ang lalabas sa ating mga bibig ay good. No? Kaya, sabi nga po, we must monitor our thoughts. No? Kailangan bantayan natin. Bantayan natin. Kaya nga sa Philippians, ang sabi dito ni Pablo sa Philippians chapter 4 verse 8, ang sabi dito, finally, brethren, whatsoever things are true, no? Ano man daw yung mga bagay na totoo. Una, ano yung mga bagay na totoo? Walang iba kundi ang salita ng Diyos. No? Ano man ang mga bagay na totoo, whatsoever things are honest, no? Whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things of good report, if there be any virtue and if there be any praise, think on these things. No? Ito daw yung naroon na ating isipin. Yung mga bagay na totoo, kanais-nais, no? Na sabi nga po, nagbibigay ng kapurihan sa ating Panginoon. Yun daw po ang ating isipin. No? Huwag tayo mag-isip ng masama, lalo na sa ating kapwa. Huwag tayo mag-isip ng masama doon sa mga nangyayari, no? Sa ating buhay.
Kundi naroon daw po na, sabi nga po, ang isipin natin ay yung mga bagay na kanais-nais, yung katotohanan. Ano ba yung katotohanan? Na sa ating Panginoon ay walang imposible. Amen? No? Ito yung ating isipin. Na halimbawa, nagkaroon ka ng problema, parang napakabigat na problema. Kapag ang mineditate mo ay yung kabigatan ng problema, ano mangyayari sa iyo? Kung ano-anong paplanuhin mo, kung ano-anong gagawin mo. Pero kapag ang inisip mo na diyan sa problema mong yan ang napakabigat, ay yung katotohanan na sa ating Panginoon ay walang imposible, makikita mo magkakaroon ka ng kapayapaan. Amen? Magkakaroon ka ng, sabi nga po, ng tunay na pag-asa, no? Na ang ating Diyos ay mayroong kaparaanan. Ang sabi nga, His ways are not our ways, and His thoughts are not our thoughts. Ang ating kaparaanan ay higit sa kaparaanan. No, ang kaparaanan ng Diyos ay higit sa ating kaparaanan, at ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. Kaya napakahalaga po na naroon daw po na bantayan natin, no? Bantayan natin yung ating mga kaisipan, no? Na sabi nga po, kung ano man yung mga nangyayari, wag natin itong bigyan kaagad ng masamang kahulugan. Hayaan natin na, ang sabi nga ay masanay tayo na ang isipin natin ay mga bagay na totoo, kaibig-ibig, no? Kanais-nais, na mayroong magbibigay ng, sabi nga po ay kapurihan sa ating Panginoon. No? Halimbawa, ang isang halimbawa nito ay, merong pangyayari na merong kang naranasan, no? Halimbawa po, i-example ko na lang, no? Example ko na lang, yung nangyari sa amin doon sa Mindoro. Biro nyo, 20 years. 20 years kami na nandoon, no? 20 years kami na habi nga po, naglilingkod doon, tapos may biglang nangyari, no? Na hindi inaasahan, kahit kami ay nagulat, no? May biglang naroon na mga nagtitiktik sa iyo, merong naroon na nagbibintang sa iyo, no? Kapag bantay po natin ang ating isipan, katulad po nun, dahil sabi nga po ay naroon po na nagawa namin na bumabad sa salita ng Diyos, alam niyo po, doon sa mga pangyayaring yon, ang inilagay ng Diyos sa aking puso, may bagong bagay na gagawin ang Diyos. Amen? No, may bagong bagay na gagawin ang Diyos. Kaya imbis na magalit ka, hahayaan mo lang, no? Hahayaan mo lang na mangyari o naroon na gawin, o kung mayroong mga tao na involved, hahayaan mo lang na gawin at mapapakita mo na hindi ka galit, no? Hindi ka naroon na nagre-rebelde, kundi hinahayaan mo, bakit? Alam mo that God is in control. Amen? Meron po isang pangyayari na marami mga bintang-bintang. No, maraming bintang-bintang ang naroon na sabi nga po ay naranasan namin. Minsan may nagsabi sa akin na ang sabi niya, Pastora, ang sabi po nila naroon na meron ka daw kinuha doon sa pera ng school, no? Samantalang hindi naman ako mahawak ng pera ng school at mas marami pa nga yung inabono ko doon, ano? Alam niyo, nung marinig ko yon, hindi po ako nakaramdam ng galit. Alam niyo, lumabas sa aking bibig, sabi ko, oh, praise the Lord, magkakaroon ako ng blessing. Sabi ko ganun sa kanya. Magkakaroon ako ng blessing. No, pinagbintangan ako, pero ang lumabas po sa aking bibig, magkakaroon ako ng blessing. At alam niyo po, after 1 week, mayroon nga pong blessing na dumating sa akin. Amen? No? Kaya kapag halimbawa merong pangit na bagay na ibinato sa iyo, huwag mong tignan yon, ang tignan mo yung positive. No? Ang tignan mo kung ano yung gagawin ng ating Panginoon. Bantayan natin yung ating mga isipan para walang lumabas na hindi tama sa ating mga bibig. No? Kaya sabi ko nga po dun sa mga leaders nun, wag niyong hayaan na magkaroon tayo ng galit sa ating puso. Bakit? Hindi natin makikita yung plano ng Diyos. No? Kapag tayo namumuhay sa galit, tayo namumuhay sa inggit, tayo namumuhay sa sama ng loob, hindi mo makikita ang plano ng Diyos sa buhay mo. Bakit? Dahil yun ang magiging hadlang. No? Konting kibot, galit ka. Konting kibot, naroon kung ano-ano yung naroon na naiisip mo.
No? Kaya sabi nga, bantayan natin. Bantayan natin yung ating mga isipan. No? I-meditate po natin itong Philippians 4:8. No? Hayaan natin na ito ay talagang matanim sa ating mga puso, ang Philippians 4:8. Dahil malaking bagay po ang maitutulong nito sa atin, sa ating pong naroon na sabi nga ay pagpapatuloy sa ating Panginoon. No? Isang example po, no? Isang example na pinakita ng Diyos sa akin kung saan ko pwedeng gamitin yung Philippians 4:8. Ewan ko kung na-testify ko na ito sa inyo. Nung kami po ay unang ipadala sa Mindoro. Hindi namin kilala ang mga tao doon, no? Basta binigay lang sa amin yung contact person. At nung kami po ay naroon na, sabi nga ay, bagong kasal na po kami ni Bishop noon, dumating doon sa Mindoro, no? Meron pong, kami ay pinatulog sa isang kwarto, no? Sa isang maliit na kwarto para meron daw po kaming privacy, no? Dahil kami nga po ay mag-asawa. May mga kasama rin po kami mga kabataan na leaders, pero kami po ay sama-sama, kami po ay binigyan ng sariling kwarto, no? At alam niyo po ba, doon sa kwartong yon, unang gabi namin na natulog, no? Nung kami po ay naroon na natulog, pinatay na ni Bishop yung, anong tawag dito? Yung ilaw, no? Nagising po ako na ang ilaw ay bukas, no? Tapos mamaya-maya natulog uli ako, no? Pinatay ko yung ilaw, tapos natulog uli ako. Maya-maya, bukas na naman. No, bukas na naman. Alam niyo po, ang sabi ko, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things of good report, I must think of these things. Baka nagagalaw lang yung nun, yung wire nito. Kaya nagpapatay sindi. Pagkatapos nun, nagkaroon akong peace. Ay ka, bahala ka, magpatay sindi ka. Matutulog kami. Natulog na kami. No? Nakaraos yung magdamag na yon ng mayroong kapayapaan sa pagtulog. Tapos, pangalawang araw, no? Pangalawang araw ng pagtulog namin sa lugar na yon, nung gabi, habang kami natutulog, nakapanaginip ako ng hindi maganda. No? Na kung saan ay sa aking panaginip, merong parang hahalik daw sa akin, pero nung tignan ko, hindi si Bishop. Kaya nandoon na nag-binding and loosing ako, no? Nag-binding and loosing ako doon sa panaginip na yon hanggang sa magising ako, no? Tapos sabi ko, Lord, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things of good report, pinuputol ko ang masamang panaginip na yon, no? Hanggang sa makatulog uli ako, peacefully. Pangatlong araw, sa pagtulog na naman namin, ay si Bishop naman, ang nagisingan ko na nagbabinding and loosing habang no? Na naroon na natutulog. Kaya ginising ko siya. Tapos nagpray kami, no? Whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things of good report, I must think of these things. Ay ko, Lord, salamat. Sapagkat anuman yung masamang panaginip na yon kay Bishop, no, ay naroon na wala na. Nakatulog na uli kami. At ang huling gabi, ng pagtulog namin sa kwartong yon, habang kami ay matutulog na, no, nakahiga na kami, patay na yung ilaw, may bigla akong narinig. Ewan ko kung naririnig ni Bishop yun, pero meron akong narinig sa ilalim ng kama, no? Na para bang plastic na ginagalaw, no? Talagang paano yung sound. Kinote ko ulit, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things of good report, I must think of these things. Sabi ko, naku, baka may palaka na nakapasok dito sa kwarto, no? Na inimagine ko pa na napunta doon sa plastic. Kaya nag-iingay yung plastic, patalon-talon. No? Yun yung inilagay ko doon sa aking isipan, no? At pagkatapos po noon, no, nung una sabi ko kay Bishop, sabi ko,
may palaka yata sa ilalim ng kama. Palabasin mo muna. Ay sabi ni Bishop na, hayaan mo na, bukas na yan, matulog ka na. No? Maya-maya po, biglang, kasi yung ano namin, yung kama, meron katabi yung bintana, halimbawa bintana. Tapos yung sa may ng bintana, doon namin nilagay yung pulbo, yung shampoo, yung mga gamit namin naka diyan sa may bintana. Dinig na dinig ko, naglagpakan. Naglagpakan yung mga nakaanong yon. Sabi ko, ayan, natalunan na yung mga yung mga gamit natin. Sabi ko. Sabi naman ni Bishop, matulog ka na. Hindi ko alam kung natatakot siya o ano. Pero sabi niya, matulog ka na, bukas na. Sabi ganon, no? At pagkatapos po na, sige, tulog na ako, no? Basta inimagine ko, palaka, nagtatatalon, natalunan yung mga nagbagsakan, ganun lang. Tapos po, nung makatulog na ako, kinabukasan, nahanap ko, no? Tapos sinitignan ko yung wala naman, nandun lang din yung mga gamit namin. Di, okay lang, nakalipas na yung no? Alam niyo po, yun na yung last, no? Yun na yung last na paramdam. Paramdam pala yun. After po nun, ay binigyan kami ng sa main office na humanap kami ng uupahang bahay. Kasi nag-outreach lang kami nun sa Nauhan, sa Calapan, no? Pero sa Victoria kami naka-base. No po? Nung makakuha na kami ng kubo na titiran dun sa Calapan, at sinama rin namin yung ibang mga kabataan, yung mga leaders, no? Dahil nag-aral naman sila sa Calapan. Minsan nagkakwentuhan, na yung palang kwartong yon, na kung saan doon kami pinatulog, walang gustong matulog. No? Walang gustong matulog. Bakit? Dahil may nagpaparamdam. No? Dahil may nagpaparamdam daw talaga doon sa kwartong yon. Pero praise the Lord. Kaya sabi ko, Lord, salamat sa Philippians 4:8. No? Na dahil sa inyong salita, ni minsan hindi ako nakaramdam ng takot. Di ba? Mahirap na kapag napasukan ka ng takot. No? Mahirap yun. No? Kaya kung nais natin na naroon na sabi nga po ay manatili yung ating mga puso, no? Sa kadalisayan, i-meditate natin. Huwag lang basta natin i-meditate. Lagi natin i-quote Philippians 4:8. No? Philippians 4:8. At napakalaking tulong po yun. No? Kahit na ano yung mangyari o makasagupa mo, hindi ka basta-basta matatakot. Hindi ka basta-basta magagalit. Hindi ka basta-basta. Yung kumbaga laging merong positive na, sabi nga ay, naroon na, meron ka agad na lalabas sa puso mo na positive in spite of that negative na nangyayari. No? Kaya napakahalaga po nun na patuloy nating i-monitor ang ating mga isipan. No? Dahil kapag natalo ka, napasukan ka ng galit, napasukan ka ng inggit or takot, lalabas na po yon sa iyong bibig at magre-react na ang iyong katawan. No? Susunod na yon doon sa kung ano yung nakapasok sa ating mga puso. Kaya napakahalaga po noon. No? Halimbawa, isa pang halimbawa na naroon na gusto kong i-share sa inyo tungkol dito sa Philippians 4:8, no? Halimbawa sa ating mga anak, merong ginawa na hindi maganda, no? Imbis na kung ano isipin mo, imbis na murahin mo, imbis na isipin mo na mayroong gagawin ang Panginoon. Amen? Halimbawa, ang tigas ng ulo, patuloy pa rin, no? Pwede mo kung malinis ang puso mo, pwedeng lumabas sa bibig mo na pinagaganda lang ni Lord ang testimony mo. Amen? Pinagaganda lang ni Lord ang testimony mo. Sa sandali na kung saan na-encounter mo si Lord, makikita mo, no? Na yung mga nangyaring yon, yung mga katigasan ng ulo niya, na ganyan, ay isang paraan para makita niya ang kadakilaan ng ating Panginoon. Amen? Kaya hindi ka magkakaroon ng, sabi nga, hindi ka mawawala ng pag-asa. Lagi kang mayroong hope. No? Lagi kang merong, sabi nga po ay pananampalataya na
walang imposible sa ating Panginoon. Amen? At ang number 4, consider the influences affecting our heart. No? Consider the influences affecting our heart. Anong sabi sa Proverbs 13:20? He that walketh with wise men shall be wise, but a companion of fools shall be destroyed. No? Siya na lumalakad kasama ng mga wise men o matatalinong tao, siya ay magiging matalino. Pero kapag ang companion mo o ang sinasamahan mo ay fools, no? Mga magugulo, no? Mga manloloko, mga ano, ang sabi nga, you shall be destroyed. No? You shall be destroyed. No? Isang example ay meron po tayong kapatiran sa Kalapan. Meron siyang anak na kabataan siya, no? Na talagang napakakulit, ang matigas ang ulo. No? Matigas ang ulo. At ayaw sumunod dun sa kanyang nanay. No? Talagang pinipilit na gawin yung gusto niyang gawin. Alam niyo po ba nitong nakaraan, bigla pong nag-post, no, si Rebber ng picture. Kala ko kung sino yun, no? Na basag ang nguso, tapos basta may tumutulong, tapos may bukol na maano, at humihingi ng tulong. Sabi namin, sino yan? Yung palang bata na matigas ang ulo. Dahil ayaw tumigil doon sa kababarkada, anong nangyari? Nabugbog. No? Kaya ang sabi nga dito, consider the influences affecting our heart. Sino ba yung mga sinasamahan mo? Nakakatulong ba ito para lumago ang pananampalataya mo sa Panginoon? Nakakatulong ba ito para naroon na maging maayos ang hakbangin mo sa buhay? No? I-consider din natin daw to. No? Bakit? Dahil sabi nga, he that walketh with wise men shall be wise, but a companion of fools shall be destroyed. Mapapahamak. No? Kapag nagpatuloy tayo doon sa mga barkada na hindi magaganda. No? Huwag natin sabihin na, ay hindi naman ako maapektuhan yan. Hindi. Dahil habang kasama mo sila, unknowingly, mamaya, sinasabi mo lang, hindi po, nakikisama lang ako. No? Pinakikisamahan ko lang sila. Pero hindi mo alam, mamaya, nakikisama ka na. No? Nakikisama ka na. Hindi lang yung nakikisama ka na. Ano ibig sabihin nun? Ginagawa mo na rin yung mga bagay na hindi kalugod-lugod. No? Kaya sabi nga, we must consider the influences affecting our heart. Po. At ang sabi dito sa Psalms 1:1-3, tignan natin. Mga awit 1 hanggang chapter 1 verses 1-3. Ayan, tignan natin. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. No? Mapalad daw ang isang tao na hindi lumalakad doon sa payo ng mga walang Diyos sa kanilang buhay. Nor standeth in the way of sinners. No, ang sabi dito, o makitayo ka doon sa mga makasalanan. No? Nor sitteth in the seat of the scornful. Yun, kaya sabi nga, ano to? Ang sabi ay paalala. No? Huwag nating hayaan na nakaano lang naman ako. Tinitingnan ko lang naman sila, nakatayo lang naman ako. No? Sabi nga dito, huwag makikitayo, huwag makikiupo. No? Ang sabi dito, but his delight is in the law of the Lord, and his law do he meditate day and night. No? Kaya mas mabuti pa daw na ang maging pagnanais mo ay i-meditate mo yung salita ng Diyos. And he shall be like a tree planted by the rivers of waters, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. No? Lahat daw ng gagawin ay magpa-prosper.
Bigla kong naalala ngayon lang, meron po kaming isang kapatid, no, na mahilig siya. Mahilig siyang naroon na kung kani-kanino sumasama, gano'n. At minsan, nakiupo siya sa mga nagkakarakrus. Hindi siya nagkakarakrus, ha? Nakiupo lang siya, parang nanonood siya sa nagkakarakrus. Biglang may dumating na pulis. Takbuhan! Nakitakbo rin siya. Ang masama, yung takbo niya sa kamay ng pulis. Biro niya, nakikiupo lang siya. Hindi siya kasama. Hindi siya kasi parang kumbaga, nag-uusyoso lang. No? Kaya yung pausyo-usyoso, delikado yun. No? Takbuhan! Takbo! Siya, tumakbo sa kamay ng pulis. Ayun, punta ang tatay ko sa munisipyo at nakakulong siya. Nakakulong siya. Walang hindi ka makapagdahilan. Kasama ka dun sa di ba? Kaya sabi nga, ang sabi sa Psalms 1, Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of the sinner. Kahit nakikitayo ka lang dyan. No? Kaya kapag halimbawa, alam mo na gano'n na, lumayo-layo ka na. No? Huwag ka na makiusyoso. No? Nor seated nor seated in the seat of the scornful. Lalo na. Sabi nga, yung ang makitayo, wag pinagbabawalan na ni Lord. Yung pang makikiupo ka. No? Makikiupo ka pa, di lalo na. No? Kaya kung halimbawa ay pinalaya ka na ng Panginoon, wag mo nang balikan pa. No? Wag mo nang balikan pa. Dahil ang kaaway talagang gagawa ng paraan para ibagsak ka. No? Kaya, sabi nga po, maging maingat daw tayo, i-consider natin. No? I-consider natin the influences affecting our heart. Sino ba'y nakaka-influence sa puso mo? Baka meron kang laging kausap. Na yung kausap mo yun nagtatanim sa'yo ng mga kung ano-anong bagay. No? Kaya minsan konting lang na mabalitaan mo, bigla kang sumasabog, bigla kang nagagalit. Hindi mo alam dahil pala dun sa lagi mong pakikipag-usap sa kanya. No? Natataniman ka. Natataniman ka ng, sabi nga ay, ng panghihinala, natataniman ka ng galit, no? Kaya sabi nga, pag-aralan natin, i-consider mo, bakit ganito ko? Bakit ganito ako ngayon? Konting marinig ko lang, nagagalit ka agad ako. Sino ba ang nakaka-influence sa iyo? No? Sino ba ang nakaka-influence sa iyo? Ang salita ba ng Diyos o yung salita ng kapwa mo? Kailangan po, ang maka-influence sa atin ay ang salita ng Diyos. Amen? No? Kaya yun po. Number 5. Ang sabi dito, be repentant. Ano ibig sabihin ng be repentant? Kailangan daw po lagi tayong, sabi nga ay, mayroong humility. May pusong nagpapakumbaba. Na handa lagi tayong humingi ng tawad. Lalo na kahit alam mo na hindi ikaw ang may kasalanan. Amen? No? Kasi yun ang mahirap. Di ba? Yun ang mahirap. Yung alam mo na hindi ikaw ang may kasalanan, tapos ikaw ang hihingi ng tawad. Napakahirap nun. Alam mo na siya ang nag-umpisa. Alam mo na siya kanya galing yung Pero, ikaw ang hihingi ng tawad. Napakahirap po nun. Pero, sa Diyos natin ay walang mahirap. Amen? No? Walang mahirap. No? Naalala ko po nun, sa mag-asawa, hindi naman perfecto, no? Kami po ni Bishop nun. May mga time na nagkakaroon kami ng hindi magandang no? Pero dahil po ang isa sa itinuro nga sa akin ng Panginoon na way ay manahimik, no? Kaya makikita mo na kapag masyadong tahimik, doon may nangyayari, no? Merong hindi pagkakaunawan dahil tahimik, no? At minsan po, sabi nga ay naroon na may mga times na pag nagpe-pray ako na doon sa hindi namin pagkakaunawaan, no?
Alam niyo po, nagugulat po ako. Bakit? Dahil ang instruction po ng Holy Spirit, ako ang humingi ng tawad. No? Pero sa sarili ko, alam ko na siya yung nagkamali, siya yung hindi tama yung ginawa. Pero kapag pala ang sinik mo ay ang Holy Spirit, tuturuan ka ng Holy Spirit na magpakumbaba, no? Na humingi ng tawad kahit alam mo na hindi ikaw ang dahilan, no? Kaya makikita po natin na, sabi nga po, bibigyan tayo ng pusong nagpapakumbaba, pusong naroon na, sabi nga ay, tuturuan ka na laging humingi ng forgiveness. No? Dahil ang sabi sa 1 John 1:8 and 9. Yan. 1 John 1:8 and 9. Anong sabi dito? If we say that we have no sin, we deceive ourselves. And the truth is not in us. Kapag daw sinasabi natin sa ating mga sarili na, ay wala akong kasalanan. No? Ang sabi doon, dinadaya mo ang iyong sarili. We deceive ourselves. At ang katotohanan ay wala sa atin. No? At wala sa atin. Pero ang sabi sa verse 9, if you will confess your sins, He is faithful and just to forgive our sins and to cleanse us from all our unrighteousness. Amen? No? Kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, no? Siya ay tapat at banal na tayo patatawarin at lilinisin sa lahat ng ating kalikuan. Po. Kaya, ang sabi nga po, tandaan natin, it always take two to tango. Anong ibig sabihin nun, no? Naroon na merong ganong kasabihan, it takes two to tango. Ang isang bagay ay hindi naroon na, sabi nga ay mangyayari nang walang partisipasyon. Halimbawa, kung dalawa man kayo, no? Kaya dito hindi natin pwedeng sabihin na, ay wala kang kasalanan, no? Kahit wala kang kasalanan, ba't ka nag-react? Di ba? Kahit wala kang kasalanan, bakit nandyan na, naroon na ganun ang sinabi mo? Pero, if we have that repentant heart, makikita natin, na tuturuan tayo ng, sabi nga po, ng pusong dalisay na yan, na tayo ang mauna na humingi ng sorry or forgiveness. At tandaan po natin, hindi ito magpapababa ng iyong katauhan. Kundi, kapag ikaw ay laging nauunang humingi ng tawad, nagpapataas yan ng iyong katauhan. Amen? No? Nagpapataas yan. Naalala ko yung isang kabataan na kung saan ay nakaranas ng ng hindi magandang komunikasyon, no? Pero dumating sa punto, nagkaayos din sila nung kanyang nakasagutan. Ang sabi ko sa kanya, sino unang humingi ng sorry? Ang sabi niya, ako po, you have a pure heart. Amen? If we know how to, sabi nga, ask forgiveness, even though na alam mo na hindi ikaw ang nag-umpisa, hindi ikaw ang may kasalanan, pero ikaw pa ang unang humingi ng tawad, it is a sign of you have a pure heart. Amen? Hindi magagawa ng isang tao yun kapag hindi malinis ang puso mo. Dahil ang sabi nga, di ba, ang sabi sa Bible, the heart is deceitful above all things. Who can know it? I, the Lord, search the heart. No? Ang Panginoon ang nagsisearch ng ating mga puso. Kaya, ang sabi nga po, para patuloy na magkaroon tayo ng isang malinis na puso, we must be repentant. Lagi tayong naroon na nauuna. No? Hanggat maaari, huwag tayong magpauna sa Kanya o doon kung sino pa man ang naka-argue mo. Mauna ka na humingi ng tawad. At ito ay isang paraan na kung saan nagkaroon man ng spark, nagkaroon man ng apoy, mapapatay ka agad ang apoy na iyan. Amen? No? Matitigil ka agad ang argumento na nangyayari because of a repentant heart. Amen?
Kaya sabi nga po, that is one way to purify our hearts, no? Continue to be humble, to continue to give forgiveness. At tandaan po natin, ang Panginoong Jesus nga ang unang nagpakita ng example. No? Nung siya ay nakapako doon sa krus ng Kalbaryo, no? Ano ang sinabi niya? Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Patawarin niyo po sila dahil hindi nila alam ang kanilang ginagawa. No? Kapag po ito ay, dahil alam natin na ang ating Panginoon, He sinned not. Kahit siya ay nasa katawang tao, pero kahit minsan hindi siya nagkasala. Naroon yung purity of heart ng ating Panginoong Yesus. Kaya siya yung unang-unang example natin. No? Na sabi nga, ano man ang nangyayari. Kaya katulad nga nung yung lagi ko nga sinishare na para makadaloy, no? Magkaroon talaga tayo ng purity of our hearts. Kapag merong nagkasala sa iyo, ano maging prayer mo? Lord, forgive them, for they do not know what they are doing. Kung ikaw naman ang nagkasala, ang gawin natin, tayo ang humingi ng tawad. Forgive me, no? Yun ang natin, no? Yung naroon na maging batayan natin o maging, sabi nga, pamantayan natin. We must have a repentant heart. Number 6, have faith. Magkaroon ka ng pananampalataya. Yung tunay na pananampalataya. Ano ang sabi sa Acts Acts chapter 15 verse 9. Acts 15 verse 9. And put no difference between us and them, purifying their hearts by faith. No? Purifying their hearts by faith. No? Ang ibig sabihin, naroon na talagang, naroon na sabi nga, magkaroon ka ng tunay na pananampalataya. No? Tunay na pananampalataya. Dahil ano bang ibig sabihin ng pananampalataya? No? Ang pananampalataya na ito yung tinutukol ay yung pananampalataya sa Diyos. Hindi pananampalataya sa relihiyon, hindi pananampalataya dun sa mga kasabihan, kundi pananampalataya sa Diyos. At tandaan natin, ang sabi nga, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Kaya makikita pa rin natin na ang tunay na pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. No? Kaya alam nyo, makikita natin yung difference. Kasi kung tatanungin mo, ang lahat naman ng tao, sumasampalataya. Kaya lang ang tanong, tama kaya yung kanyang pananampalataya? Ang nais ng ating Panginoon, yung tamang pananampalataya sa Kanya, sa pamamagitan ng Kanyang salita. Amen? No? Sa Kanyang salita. Kaya sabi nga, have faith. No? Have faith, magkaroon tayo ng pananampalataya upang magkaroon tayo ng tunay na dalisay na puso. At ang pananampalatayang ito ay nanggagaling pa rin sa salita ng Diyos. No? Kaya dahil kung hindi tayo nakarinig ng salita ng Diyos, yes, meron tayong religion, no? Meron tayong mga pinaniniwalaan, pero wala yung tunay na pananampalataya. No? Wala yung tunay na pananampalataya. Praise the Lord. Dahil ang sabi nga, purifying their hearts by faith. No? Mapipurify ang ating mga puso by faith. No? Sa pamagitan ng tunay na pananampalataya sa ating Panginoon. No? Hindi sa relihiyon. At ang number 7, huli. Pray for a pure heart. Pray for a pure heart. Manalangin daw tayo magkaroon tayo ng malinis na puso. Ang sabi sa Psalms 51 verse 10, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. No? Naroon na sabi nga, renew a right spirit within me. Ipanalangin natin to. Meron pong isang maikling video na
nung ano ko po to ay, ito yung isang paraan, no? Ito yung isang way na kung saan ay, sabi nga po, makikita natin na magkakaroon ka ng right spirit, no? Yung right spirit within us. Panoorin po natin. Sabi nga, sa pamagitan nito, mababago yung ating pananaw sa panalangin. No? Magiging bago. Mabubuksan ang ating mga mata sa matutunghayan po natin. No? Kaya, sige, maano lang to. Then after this, we will pray. Yan. Change the way you pray. Sabi, all you need is to learn how to use them. Stop asking God to give you peace. Instead, pray that He will teach you how to deeply trust in Him. You feel so disturbed and distracted because that God is good. Stop asking God for more provisions. Instead, pray that He will give you wisdom to maximize the resources around you. You are already surrounded by so many blessings. You can see them because you choose to focus on things that you don't have. Stop asking God to change your situation. Instead, pray that He will change your heart. And He will open your eyes so that you will know how to deal with your problems. Allow Him to change your perspective so that you will see your situation according to how He sees it. Instead of praying for things to happen according to your schedule, ask God to teach you how to use your time wisely. Even in seasons of waiting, let Him reveal to you the things that you can do so that you won't waste His blessings. Stop asking God to make you happy. Instead, pray that you will receive His joy. And you will learn to take delight in His presence. Stop asking God for miracles if you are not willing to believe in Him. Pray that He will help you grow in His presence. And you will learn to increase your faith. So that when storm comes, you will not be easily shaken. Know that God is your Father. It means that He will give what you need. So instead of asking for more, pray that He will teach you how to use everything that He has given you for His glory. Amen. Sabi nga po, it's high time to change our prayer. No? Panahon na para baguhin daw natin yung way ng tayo ay nananalangin o nakikipag-usap sa ating Panginoon. Minsan, ini-insist natin, we want to na mangyari ang isang bagay sa ating takdang oras. Pero tandaan natin, ang sabi nga, His time is always perfect. Amen? No? God's time is always perfect. Hayaan natin na mabago yung perspective ng ating mga puso't isipan na tanging ang kalooban ng Diyos ang siyang mangyari. Ang sabi nga minsan we are always praying for provision. Pero dahil hindi mo, sabi nga,
hindi mo tinitignan, sa paligid mo pala, nariyan na ang mga pagpapala. Iba yung paningin mo sa pagpapala. Pero sa harap ng Diyos, nandyan lang sa paligid mo. Hindi mo lang ma-maximize. Bakit? Kasi sa iba ka nakafocus. No? Kaya, nung makita ko po ito, no, naroon na, sabi nga ay, tama nga, no? We have to change the way we pray. Para naroon po na, sabi nga po ay, magpatuloy. No? Yung magpatuloy na magkaroon tayo ng isang malinis na puso. No? Halimbawa, sa ating mga mahal sa buhay, para bang, Lord, ang tagal-tagal na, pinagpe-pray ko siya, mabago, makakilala siya sa Panginoon. No? Imbis na ganun yung maging prayer mo, ideklara mo, ano ba yung totoo? Lord, sinabi nyo, if I believe in you, ako at ang aking pamilya ay maliligtas. Amen? Hindi yung naroon na ginagawa ng asawa mo, ng anak mo. Kasi pag doon ka nakafocus, matatagalan ka o para bang naroon na maiinis ka, magagalit ka. No? Naalala ko yung isang, may minsan nag sa akin, na sabi niya, Pastora, pag-pray mo naman yung anak ko. Sabing ganon. Ang sabi niya ay, kung ano-ano mga ginagawa, no? Parang nililukuban ng demonyo. Sabi niya ganon, no? Tapos, biglang, sabi niya, hindi ko kasi siya napalaki. Ayon sa ano. Sabi ko, yun ang dahilan. Hindi mo napalaki. Ayon sa kalooban ng Diyos. No? Minsan sinisisi natin yung iba sa nangyayari, pero actually, tayo pala ang merong pagkukulang. No? Kaya sabi ko sa kanya, kung talagang nais mo, ipakita mo yung example. Paano ba mamuhay talaga? Baka naman, pinipilit mo siya, hindi naman pala makita sa iyo. Alam nyo, merong isang interview sa isang nanay na talagang humanga ako doon sa sagot niya. May isang nanay na in-interview, ang sabing ganun ng interview sa kanya, sabi niya, paano niyo po dinidisiplina ang inyong anak? Alam niyo ang sagot niya? Dinidisiplina ko ang aking sarili. Ano po ang ibig sabihin nun? Ipinakikita niya ang example. No? Pinakikita niya ang example sa kanyang anak. Kasi mamaya, nag-i-insist ka na yun ang gawin ng anak mo, pero hindi mo pala ginagawa. Paano maniniwala yung anak mo? No? Halimbawa, huwag kang magsisigarilyo, bawal yan, masama yan, ganun, Maya, halika nga dito, bili mo ako ng sigarilyo. Di ba? No? Kaya sabi nga po ay, maging sa ating panalangin, let's change our way of prayer. No? Hayaan natin na sa ating panalangin, makita natin kung ano talaga yung kalooban ng ating Panginoon. At mangyayari yan if we have a clean heart, if we will have a pure heart. Amen? Tumayo tayong lahat. Awitin natin yung awit na siya sa atin mo, Jesus, ang puso ko. Alam mo yun? Siya sa atin mo, Jesus, ang puso ko. Sa kasalanang nagawa laban sa'yo. Yumuko tayong lahat at pumikit. Sabi ni Haring David, search me, O God. Search my heart, search my thoughts, see if there are any wicked ways in me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me.
habang tayo nakayukot nakapikit, ikaw lamang at ang Panginoon ang nakakaalam ng ating buhay. Maaring sa harap ng ating kapwa, pwede tayong mag-pretend that we are okay. But deep within our hearts, may trouble. Pero sa pagkakataon na ito, the Lord wants to set us free. Nais niya na tayo makalaya, nais niya na tayo makapamuhay nang mayroong tunay na malinis na puso upang tayo ay makapanahan sa Kanyang presensya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, lumulog sa harap ng banal mong trono. Minsan pa sabihin natin sa ating Panginoon, Siyasatin mo, Jesus, Lord, search our hearts today, O ang God. puso ko. We want a pure heart, dalisay na puso na nanggagaling sa iyo. Nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, lumulunod sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, aking Jesus. Minsan pa, Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko. maging panalangin natin to sa oras na ito. Kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, lumulunod sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, aking Jesus. Lumalapit, patuloy tayong lumapit sa Kanya. Malapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, aking Jesus. Yes, Lord, salamat po, Panginoon. Sapagkat patuloy niyong sinisyasat ang aming mga puso. Salamat po, Panginoon, sapagkat ang nais niyo ay makalaya kami makalapit sa trono ng inyong kaluwalhatian, sa trono ng inyong kabanalan. At ito'y mangyayari lamang kung kami po'y magkakaroon ng pusong dalisay. Kayo po, Panginoon, ang nakakasaliksik, Panginoon, ng aming mga puso sa oras na ito. Lord, ang aming mga isipan, ang aming mga emosyon, Panginoon. Father God, continue to speak to your people right now. Mangusap po kayo sa amin, Panginoon.
Kung mayroon pong mga natatago pa, Panginoon, ng mga bagay o mga nakagawian namin, Panginoon, na hindi namin matalikuran, Lord, sa oras pong ito, sama-sama po namin, Panginoon, na ito ay iniluluhod sa inyong harapan. Lord, kung paano si Maria Magdalena, na kung sa paningin ng tao, Panginoon, ay grabe ang kasalanan na kanyang ginagawa sa immorality, O Diyos. Ngunit, nung siya po ay lumapit sa inyo, Panginoon, lumuhod sa inyong paanan, nanangis, O God, ng kanyang mga luha, Panginoon, ay pinampahid niya sa inyong mga paa at ang kanyang buhok, Lord, ang kanyang pinahid, Panginoon. Tanda ng kanyang pagpapakumbaba. Sa oras pong ito, Lord, ang amin po mga puso, Panginoon, ay tunay nga, Lord, nananangis, Panginoon. Alisin niyo po, Lord, ang mga bagay, Panginoon, na hindi nagbibigay ng kaluguran sa inyo. Saliksikin niyo po, Lord, wag niyong hayaan na mayroong pang maiwan, Panginoon, may matago pa, Panginoon, sa aming mga puso upang hindi ito maging dalisay sa inyong harapan, Panginoon. Lord, kilala niyo kaming lahat. Alam niyo ang mga lumalabas sa aming mga bibig. Alam niyo ang mga nasa isip namin, Lord. Isinusuko namin lahat ang mga bagay na ito, Lord, na hindi nagbibigay ng kaluguran sa inyo. Create in us a clean heart, O God. Renew a right spirit to your people, O God. Yes, O God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, for the cleansing power of your blood that is moving in our midst, Lord, maging sa mga nasa tahanan. Salamat, salamat, salamat po, Panginoon. We want, Lord, nais naming patuloy na dumako sa trono na inyong kabanal-banalan, Panginoon, with a pure heart. Yes, O Lord. Nais namin ang maging tibok ng aming puso ay ang tibok ng puso mo. Nais namin, Panginoon, na ang mga salita niyong may tago sa aming mga puso sa oras po ito. Upang ang tunay na pagpupuri, Panginoon, pagdakila at pagsamba ay lumabas sa aming mga bibig, Panginoon. Thank you, Lord. Let us sing this song. Pusong dalisay ang aking nais. Ito ang ating mithiin sa oras na ito. Na huwag nating hayaan na tayo lumabas sa lugar na ito na hindi natin taglay-taglay ang pusong dalisay na nanggagaling sa ating Panginoon. Pusong dalisay ang aking nais, dalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, dalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat
sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. May isang pusong dalisay. Yes, Lord. Thank you, Lord, for creating us, Lord, a pure heart right now. Ang aking Thank you, Holy Spirit. nalikhain, O Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain, O Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat. Lagay natin ang ating kanang kamay sa ating mga puso. Amen. Yes, Lord. Oh, thank you, Lord. We claim it, oh God. We claim, Lord, a pure heart right now. Yes, oh Lord. Walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang. For the last time, isang pusong tapat. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Handog ko'y pagpupuri. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Panginoon, salamat po sa pusong dalisay na ibinigay nyo sa bawat isa, Panginoon. Maging ang mga nasa tahanan, O Diyos. Salamat, salamat, salamat. Tunay nga, Panginoon, sa inyo ang pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagdakila sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Dadako po tayo sa ating tithes and offering. And po, taas po ang kamay ng lahat ng napagpala. Amen. Lahat po tayo ay napagpala. Ayan, dadako po tayo sa kung saan naman, tayo naman po ay ibibless natin ang ating Panginoon through tithes and offering. So, sabi nga po sabi po dito doon sa Matthew 10:8, freely you have received and freely you give. Sabi po dito na kung saan each man should give as he has decided in his heart.
he should not give wishing he could keep it, or he should not give as he feels he has to give. God loves a man who gives because he wants to give. Or the Lord wants our heart na tayo ay cheerful giver. So, hindi yung parang napipilitan lamang. Na kung saan, sabi nga dito talagang ang ating Panginoon ay never natin na mahihigitan pagdating nga po sa kanyang mga biyaya. Nung po ako ay estudyante, naalala ko, I resolved to myself nung nakilala ko ang Panginoon na ako ay magbibigay according doon sa kanyang instruction. So sa maliit kong baon, magtatabi na po ako ng para sa Panginoon. At ngayon, every Sunday kasi binibigay na ng nanay ko yung allowance ko kasi ako ay nakatira doon sa bahay ng aking mga lolo at lolas. So bago po ako magpunta doon, nag-church muna ako every Sunday at itinatago ko na po yon. At sineset aside ko yon para sa aking tithes and offering. At yun nga, never naman nating mahihigitan talaga ang Panginoon. Sa pagiging estudyante, dinilevel up ako ni Lord. Binigyan niya ako ng trabaho. Sa pagbibigyan niya sa akin ng trabaho, ay patuloy naman ako na si Lord ang nagpo-provide ng blessing. At yon ay binabalik ko din, nire-reciprocate ko din. Nagbibigay ako ng aking tithes and offering. At hindi lang po trabaho ang binigay niya sa akin, marami pang opportunity. So, nung isang araw, ako ay nagbabayad ng aking amortization sa house and lot. Nung tinanong ko yung teller, sabi ko, makikita mo ba dyan yung ledger ng aking total amounts due, kung magkano pa yung babayaran ko sa aking utang. So, sinabi niya yung amount. Sabi ko, naku, 10% na lang pala. Nung niloan ko to, 2 milyon mahigit. Lord, thank you. 1 taon mahigit na lang makakatapos na ako ng aking bayarin. So, hindi mo natin po mahihigitan si Lord. Pag nagbigay ka ng ganito at binigay mo yung para sa Kanya, ibibigay niya yung more than what you think, what you can expect, because mayaman po ang ating Panginoon. What we need to do is to reciprocate and act doon sa instruction niya. So yung tithes and offering allows us to see God's power in through our finances. At yun nga po, ay may kakibat na sakripisyo. So hindi po yung blessing ay parang bababa na lang dyan ng kusa. So we also must do our part. So there is a sacrifice na tinatawag na kung saan nga po yung expectation sa atin ng ating Panginoon na sabi po sa Malakay 3:10, give thy tithes and offering unto the temple. Ano po ang gagawin niya? Hindi niya hahayaan yung mga devourer. Ano po yung mga devourer na yan? Na kung saan yung finances natin, yung kinikita natin ay pupunta lamang pambayad sa ospital, pupunta sa wala, sa mga bagay na dapat blessings ang binibigay sa atin. So, hindi yun niya po hahayaan yun na kung saan yung crops na dapat anihin natin ay kainin lamang ng mga peste. Hindi niya po hahayaan na yung inaani natin ay mapeste, kundi ma-enjoy natin ang ating ang mga blessings na para sa atin, ano? Trust God to experience God's deeper way in our finances in many more aspects of our lives. Hindi lang po yan sa finances, kundi good relationship sa ating kapwa, good health, at isa pong laking tawag ito, kayamanan natin is health, hindi lang po physical health, pati po mental health. Sa ngayon po, sa panahon na to, marami po ang nagkaroon ng psychological problem dahil sa pagkakaroon ng pandemic. COVID-19 had brought us so many problems. Hindi lang po yan sa finances lang, ano? Marami po ang nawalan ng trabaho at yon, marami po ang psychologically ay
hindi nila kinayanan yung epekto na to sa kanilang buhay. At praise God, tayo po ay, lahat po yun, tayo po ay, ang ating pong, tayo po ay, kay Lord tayo nakasandal at hindi po tayo naapektuhan ng ganun, ano? Because we trust that the Lord will provide everything, ano man po yung, ano man pandemic yung dumating sa ating buhay. The Lord will provide. He is our great rewarder. So yun nga po, hindi lamang sa finances, sabi nga po sa Psalms 23, the Lord is my shepherd, I shall not lack. Hindi lamang po ito lack of material things, but all the things that we need. Everything that we need na kay Lord na po. Kahapon nag-ayos ako ng yung rep namin, yung daming mga tira-tirang pagkain na minsan maglalagay ka sa loob, ano. Ang isang disiplina sinabi sa akin ni Lord, i-determine mo yung mga most important things. And in our life, isa dapat sa most important things sa finances na pinapriority natin ay ang ating tithes and offering. So yung biggest portion ng lalagyan na yon, kunyari sa refrigerator, inuna ko lahat yung malalaking bagay. Then afterwards, ay nagkasya, may space pa pala. May space pa sa buhay natin for our small wants. If we prioritize those major things na dapat inuuna natin. At yung mga small wants na yon, pag pinagsama-sama, what a great life we should have. Amen? Sige po, tayo po ay manalangin. Father God, we thank you, Lord, for all the things that you have done in our lives, Panginoon. Thank you, Lord, for blessing us, oh Lord, especially in our finances. And thank you, Lord, for having this opportunity right this very moment to bless you, to return to you what is due to you, Panginoon. Maraming salamat, O Lord. Bless this tithes and offering, O God, at dalangin namin, Lord, magamit namin ito wisely, O Lord, sa ikalalawak ng inyong mga gawain. Maraming salamat, O God, for blessing the works of our hands, O God, for continue giving us everything that we need, Panginoon. Lord, dalangin namin, Panginoon, na patuloy niyo kaming bibigyan ng malalakas na pangangatawan, matalas na pag-iisip, O God, upang patuloy naming maibalik ang para sa inyo. Thank you, O God. We praise you. We glorify your name. In Jesus' name, amen, amen. Liban sa buhay
kung nanggaling sa'yo. Kung ano man sa sandaling ito'y nangan, at mga bagay na tinuring kong yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat sa'yo. O Diyos, sa iyong lahat ang pagsambat luwalhati, maging ang pinakamainam kong awit ay aawitin sa'yo. O Diyos, ang aking isipan ay paharian mo, at sa aking puso ay hindi na maglaho, tanging pag-ibig sa'yo. Ano pa ba ang maihahandog ko, liban sa buhay kong nanggaling sa'yo? Kung ano man sa sandaling ito'y tangan, at mga bagay na tinuring yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat. Ano pa ba ang maihahandog ko, liban sa buhay kong nanggaling sa'yo? Kung ano man sa sandaling ito'y tangan, at mga bagay na tinuring kong yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat. Ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat. Ito'y hindi pa rin sapat kahit ialay ang lahat sa'yo. Sa'yo. Praise God. Palakpakan po muna natin na muli ang Panginoon sa buhay ng ating mga usherings. Ayan po. So, sila rin po ay nag-i-invite sa mga nais pong maging kabahagi po ng ushering ministries. Ayan po, si Ate Cathy po as our head ng ushering. Pwede nyo po siyang i-approach. Yung pong nag-solo ng huli, ayan, i-approach nyo lang po siya kung gusto nyo, si Ate Cathy po, kung gusto nyo pong maging part ng ating ushering. Ayan po, praise God po sa kanilang mga buhay. So, dako po tayo sa ating announcement. Ayan po, so, ang atin pong morning devotion ay tuloy-tuloy po every Mondays, Wednesdays, and Fridays ang Tinig ng Pag-asa. So, makikita nyo po ito na live po sa atin pong Facebook page ng Jesus Be Lifted Up Church. Ayan po, every 9 a.m. So, ganun din po sa gabi ng Mondays. Ayan, nag-start po tayo nito pong first Monday po ng March. Ang ating pong Speak Life. Ito po yung mga testimonies po ng bawat isa kung paano po tayo binago ng Panginoon. Nagbigay siya ng direction kung paano niya po inayos ang buhay ng bawat isa. So, kung kayo po ay nais niyong maging kabahagi or gusto niyo pong mag-testify kung paano po
kayo binago ng Diyos, kung paano po kayo kumbaga yung kumilos ang Diyos sa inyo pong mga buhay. Ayan po, you can approach us or ano po, si Mariel, May, kaway ka. Ayan po, para po ma-schedule po natin kung kailan po natin kayo magre-recording. So, ayan po, every Mondays natin po ito ng 7 p.m. Ayan po, and then ang atin pong midweek service, every Wednesday, 7 p.m. din po. And then ang atin pong soaking, and every Fridays, 7 p.m. din po. So, we're encouraging everyone na, yun nga po, pumunta rin po tayo dito kasi iba pa rin po na nandito tayo sa tahanan po ng Diyos. Amen. Kesa po nanonood lang tayo, nakikijoin lang po tayo online. Dahil madalas po, ako po, on my own experience, pag nasa bahay lang talaga po, maraming distraction. Pwede kang madaling makuha yung attention mo sa ibang bagay. Pero pag nandito po tayo sa tahanan ng Diyos, yun nga po, we can focus on worshiping God. We can focus on listening on His Word. So, we're inviting you po to come sa atin pong mga midweek services, sa atin pong soaking, tuwing Wednesdays and Fridays po ng 7 p.m. Yan po, ang atin din pong J-Blue Leaders and Workers Spiritual Feeding every Tuesdays po ito ng 8 p.m. via Zoom. So, kung hindi pa po kayo nakaka-join sa mga leaders natin, sa mga workers po natin, yun nga po, join yourself. Kasi po, dito po tayo patuloy na ini-equip ng Panginoon sa mga tinuturo po sa atin ni Bishop. At yun nga po, kasama po natin dito ang ating pong mga leaders, workers sa Mindoro, sa Pangasinan, yun po, yung sa Camellia, tayo po dito, tsaka yun nga po sa Parañaque. So, let's join in our spiritual feeding and equipping po ng mga leaders and workers. Ayan po, via Zoom po siya. Sinesend po natin ang link dun po sa ating group chat. Yan, and meron din po tayong discipleship training. Ito po, ginagana po siya. Depende po sa availabilities ng per ministry. So, ang kids po, pinangungunahan po ni Ate Clyde. Ate Clyde, kaway ka po dyan sa likod. Ayan po. So, sa mga parents po na hindi pa po na-join ang inyong mga anak, meron po tayong online discipleship training via Messenger. Ayan po, video call po sa Messenger every Sundays po ng 6 p.m. Ito po yung mga from 3 years old to 12 years old. Ayan po, you can join them. Sandali lang po siya. Kaya po hindi po mababoard ang inyong mga anak. At yun nga po, nakikita rin po natin yung mga bata po mga bata natin sa Parañaque. Tapos yun dito po yung mga kids natin, although magkakahiwalay pero nagkakasama-sama po in this ating discipleship training. Yan po, ganun din po sa youth. Si Sister Len naman po ang ating head. Len, kaway ka. Yan. So sa mga youth po na hindi pa nakaka-join, meron din po kayong online discipleship training every Saturdays ng 3 p.m. Ito naman po yung mga ages 13 to 21. Ayan po, join kayo sa mga youth natin dyan. And later on, pag yun nga, we're desiring na magkaroon din kayo ng face-to-face gathering. And then, ang ating po mga young pro and young adult na pinangungunahan po ni Brother Shalem and Sister Iyay, every Thursdays din po sila ng 7 p.m. Ayan po. So, ito po yung mga ages 22 to 30 years old. So, join po tayo, yung mga young pro natin, young adult. And then, ang young woman naman po, pinangungunahan ni Sister Arlene. Sister Arlene, kaway po kayo. Ayan po. Masaya po ang aming lagi. Nagkaroon po kami ng surprise exam nung pong nakaraan. Ayan po. So, yung mga hindi pa po nakaka-join, ages 31 to 50. Ayan po. Every Thursdays po naman ang ating online adult woman discipleship training. Join po kayo. Hindi lang po tayo natututo, pero yun nga po, nag-e-enjoy din po tayo habang nag-aaral po ng salita ng Diyos. At yun nga po, may challenge po kami na everyday po, we have to read the Bible ng
10 chapters per day. So, tapos may reporting po kami. Natapos na po namin ang book of Exodus, Genesis and Exodus. Tapos na po, papasok na po kami sa Leviticus. So, kaya po yung mga hindi pa po nakaka-join na adult women, yan po, masaya pong mag-aral ng salita ng Diyos. Exciting po at marami po tayong matututunan. Ganon din po sa different ministries. Ganon din po ang adult men, si Brother Rio. Nasaan po si Brother Rio? Ayan po, sa mga katatayan po natin dyan. Ages 31 to 50. Ayan po, belated happy birthday po kay Brother Rio. Ayan po, sila rin po ay every Sundays ng 7 p.m. So, join po kayo. Yun nga po. At via ano rin po ito, messenger lang po. So, lahat po ng may Facebook at messenger, pwede po kayo mag-join. And last but not the least, ang ating pong mga senior adults, ayan po, pinangungunahan po ni Rev Estela. Ayan po, so ayan po, kung hindi pa po kayo nakaka-join, join po kayo. Ito po yung mga ages 51 and up. So, mga senior adults naman po is every Thursdays po sila ng 8 p.m. din. Kasabay po nung ating adult women at ang ating pong mga adult young pro and young adult po. So, ayan po, join po kayo sa ating discipleship training. Dahil po, prepare po ni Lord ang bawat isa sa atin. Kung makikita nyo po, it's per ages. Dahil po, lahat po tayo gagamitin ni God in these last days. Amen po. Sabi nga po, He will pour out His Spirit on all flesh. Kung ikaw po ay buhay pa sa pagkakataong ito, may laman ka pa, humihinga ka pa, gagamitin po tayo ni Lord. God wants to use us, kaya po ini-equip niya tayo. Kaya po I encourage everyone, mag-join po tayo sa ating pong mga trainings, discipleship trainings na ginagawa po. Amen. So, next po is, meron din po tayong mga online prayer gatherings. Tama ba? Yan. So, eto po ang ating mga online prayers na ginagawa po every Monday to Saturdays po, mga katatayan. So, 4 a.m. po sila. Ang mga mothers naman po is 5 a.m. din po, from Mondays to Saturdays. At ang ating po mga pastors ay from Monday to Friday ng 5 a.m. din po. So, ayan po, join po tayo, yung mga nanay, mga tatay, kasi sabi nga po, ito yung time na mga tulog pa po yung ating mga anak, yung mga dapat na asikasuhin natin ay pwede pong isang tabi muna natin. Sabi nga po, let's seek first the presence of God, God's kingdom and His righteousness, and everything will be added unto us. Kaya po, we're inviting you po to join our online prayers. And then ang ating pong youth online fellowship, yan po, every Sundays po ito ng 7 p.m. via Google Meet po. Ayan. So kung yung mga youth po natin na hindi pa nakaka-join, join po kayo sa atin pong online youth fellowship. Ayan po. And sa mga hindi pa po nakakapag-like, share, and subscribe our Facebook page po ng Jesus Be Lifted Up Church. Ayan po. Paki-like and share po natin and i-subscribe din po natin para po ma-notify po kayo pag po may mga bago tayong uploaded na mga videos or kung may mga announcement po tayo sa page po natin. And meron din po tayong YouTube channel ng J Blue Church. Ayan po. Makikita niyo po dyan yung mga previous services natin, mga Sunday service, midweek, na gusto niyo pong i-replay, mapakinggan po ulit kung ano yung binahagi po ng ating mga kapatid nung mga nakaraang Wednesdays and Sundays. Ayan po. And this week po, this coming week, ayan. O sige po, bago po natin batiin si Neil bago po natin makalimutan, this March 14 to 18 po, we have a week of prayer and fasting. So, meron po tayo, nasa na po si Ate Aileen? Ayan po, si Ate Aileen, nasa likod po. Meron po tayong, if you-fill upan yung mga gusto nyo pong mag-join, i-enlist nyo pang inyong mga sarili. Meron po tayong 3 na schedule ng fasting. So, pwede po kayong mamili
from 6 a.m. to 2 p.m. Meron din pong 10 a.m. to 6 p.m. At meron din pong 2 p.m. to 10 p.m. So, Monday to Friday po to na magfa-fast tayo. Alam niyo po ba na habang ginagawa ko rin po to, bigla ko pong nakita na this week pala po is, ngayong week na to, magse-celebrate ng Purim ang mga Jewish. Ang Purim po is a celebration of remembering how the Lord delivered or saved yung mga Jewish people nung time po ni Queen Esther. Pero po may ginawa sila. Nag-prayer and fasting po sila for 3 days bago po humarap si Queen Esther sa king at mag-plead sa life ng mga Jews. So tayo rin po, it's a 1 week, 5 days lang po actually. 5 days ng prayer and fasting at hindi pa po ito whole day. So, pero kung kaya niyo pong whole day, why not? Pero pwede din po kayong mamili dun sa different schedules po natin ng prayer and fasting. So, nasa likod po si Ate Aileen. Meron din po siyang ibibigay sa atin na pag nag-enlist po kayo, bibigyan niya po kayo ng prayer items. Nakalist na po yung prayer items natin. So, may guide na po tayo ano yung pagpe-pray natin ng day 1. It's all about nations. Ito pong bansa natin at ang mga ibang mga bansa. Day 2 po is the J Blue churches. Day 3 is J Blue families. Day 4 yung mga frontliners po natin. And day 5, it's our personal or yung own family prayers po natin. At sa Friday po, yan, soaking po natin. Let's come together at yun nga po, let's have a Thanksgiving night sa atin pong soaking. So, ayan po, I encourage everyone, especially po yung mga leaders, workers po natin, pastors, to engage ourselves. Hindi lang po natin basta gugutumin yung sarili natin, but we will pray, we will humble ourselves before God, and yun nga po, we will seek His face as we will have this prayer and fasting dahil it's a preparation po. And also, yun nga po, kasama rin po sa ating prayer items ang ating pong anniversary sa sa May 14. So, sama-sama po tayo na dudulog sa trono ng biyaya po na ating Diyos sa kalangitan. And yun nga po, mag-aayuno po tayo. So, ayan po, kaya po yung mga nais po na mag-join, ayan po, nandiyan po si Ate Aileen sa likod. You can get the prayer items at yun nga po, i-enlist po natin yung sarili natin. Amen po. So, yan po, ngayon po is birthday ni Brother Neil. Happy birthday po sa ating bahista at ang atin pong missionary na si Brother Neil. Ayan po, gagamitin po siya ni Lord mightily dahil as of now po, dahil si Pastor Joseph po ay nasa Alaminos, siya po ang binigyan ng authority at yun nga po, ng assignment ni Bishop na siya po muna ang mag-handle po sa ating J Blue Parañaque. So, happy birthday, Brother Neil! Ayan po. So, praise God po sa kanyang buhay. At alam niyo po ba, sa mga hindi pa po nakakaalam, yung atin pong theme song noong 2021 ay composed po ni Brother Neil. Yung pong, anong title nun? Patuloy lamang sa'yo. At marami pa po siyang na-compose na song na i-arrange po muna ng ating worship team. And later on po, kakantahin na po natin yun ng sama-sama para magbigay kapurihan po sa ating Diyos. Amen po? So, bago po tayo dumako rin po sa ating closing prayer, niremind po tayo ni Bishop sa ating pong mission offering. So, as the Lord had declared sa J Blue family na yun nga po sa expansion ng kingdom niya here on earth as it is in heaven, sabi nga po, we have to involve also ourselves in terms of giving our mission offering po. Dahil sabi nga po, the gospel is free, pero yung pong paghayo, di ba po, pagpunta po sa mga lugar kung saan po nais ni God na ihayag ang kanyang
pagmamahal, ang kanya pong dakila at makapangyarihang salita, kailangan po natin na bigyan ng panggas, pangmerienda yung atin pong mga kapatid na humahayo. Sabi nga po, sa share ng gospel, meron pong mga humahayo at meron din naman pong tagapagpadala ng mga humahayo. So, kung hindi po tayo nakakasama sa mga humahayo, we can also be part of that mission. We can be part of those senders po sa mga humahayo. At yun nga po, and that is through giving our mission offering. So, sabi nga po sa salita po ng Diyos, God loves a cheerful giver. Alam po ni God kung ano yung sitwasyon natin. But as we allow ourselves to be the kingdom financer, na yun nga po, maging part po tayo na mas marami pang lugar na mapuntahan po ang ating mga kapatid, ang ating pong mga kamanggagawa para mapahayagan ng salita ng Diyos. I know, sabi nga po, God will reward each and every one of us. So, let's be part of this. Ang ating pong mission offering. Kung kanina naman po, nakapagbigay na po kayo dun sa tithes and offering at sinama nyo na po dun sa mission, okay lang po yun. So, sa mga hindi pa po, we're encouraging you to, ayun nga po, to be part. So, sa atin pong mga kapatid at magulang na nanonood po sa kanilang mga tahanan, you can also give your mission offering through, yun nga po, GCash, or yun nga po sa atin pong BPI family account ng J Blue Church. So, sabi nga po, di ba, if there's a will, there's a way. Pag kung gusto natin, may paraan, di ba po? So, I believe lahat po tayo, we want to be part of this expansion po na gagawin ni God sa buhay natin. So, let's just pray for those mission offering po na ibibigay natin or pinagkaloob natin kanina. Heavenly Father, salamat po, God, sa mga anak mo na, Lord, their hearts are generous, oh God, in giving, oh God, unto you, unto your kingdom. Lord, you know each and every one, oh God. Alam ko po that, Lord, we will not lack of anything, oh God, because you are a great shepherd and you will the one who will supply all our needs according to your riches in glory through our Lord Christ Jesus. Lord, salamat po sa mga kapatid at magulang ko na makikibahagi sa mission offering na ito, God. And this, oh God, monetary blessings will be used, oh God, for the expansion of your kingdom here on earth as it is in heaven. Thank you, Father God. We honor you, we praise you, we love you, we glorify you. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. So praise God po, tayo po lahat ay tumayo at dadako po tayo sa ating pong huling panalangin. Amen. Ating po muna awitan, muli ang ating Panginoon. Kay Kristo lang ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas. Pag-asa ko kay Kristo lang, kay Kristo lang ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas. Pag-asa ko kay Kristo lang, kay Kristo lang ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko,
Pag-asa ko kay Kristo lang. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko aking lakas. Pag-asa ko kay Kristo lang. Tayo po'y manalangin. Hallelujah, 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 O God. Panginoon naming Diyos sa langit, Lord, maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon, na muli mo kami, Lord God, dinala, Lord God, sa aming bahay-sambahan. Maraming salamat, Lord God, sa umagang ito, Panginoon, sa iyong mga salita, Lord God. Na Lord, tunay nga po, O Diyos, na ikaw ay nangungusap, nagrerema sa bawat himaymay ng aming mga laman at pumapasok, Lord God, sa aming mga puso, Lord God, ang lahat ng mga salitang nanggaling sa iyo, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, lalakaran namin ito, Lord God. We claim ito, God. Kung gaano mo, Lord God, kami, Lord God, kinatagpo sa una naming pananalangin para ikaw, Lord God, ay aming matagpuan, Panginoon. Lord, hanggang ngayon, Panginoon, Lord, hallelujah, we claim it, O God, that we have a purified heart, O God. Hallelujah, hallelujah. Dahil yun, Lord God, sa iyong mga salita, Lord God. Hallelujah, hallelujah. At Lord, maraming salamat, Lord God, sa ginamit mo, Panginoon, na tagapaghayag, Lord God, ng iyong mga salita ngayong umagang ito, Panginoon. Maraming salamat, Lord God, sa buhay ng aming Reverend Stella, Panginoon. Lord, ibalik mo, Lord God, sa kanya, Lord God, ang lakas na nawala sa kanya, sa kanyang pag-aaral, Lord God, sa iyong mga salita, Panginoon. At Lord, pagpalain mo, Lord God, 10 ng kanyang pamilya, Lord God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, maraming salamat, Panginoon. Hallelujah. At patuloy mo, Lord God, kami gabayan, Panginoon. Turuan, Panginoon. At Lord, turuan mo kaming malakaran, Lord God, to have a purified heart, Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat, Lord God, kung gaano mo kami, Lord God, kaingat na dinala, Lord God, sa aming bahay-sambahan, ay ganun mo din kami kaingat na pababalikin sa aming pansamantalang tahanan, Panginoon. At muli, Panginoon, sa aming pagbabalik sa susunod na linggo, Lord God, we are excited, Lord God, na bumalik dito, Lord God, na may tangan-tangan, Lord God, na kapatid, Lord God, na kamag-anak, na kapitbahay, Lord God, na makapakinig din, Lord God, ng iyong mga salita, Panginoon. Ganun na din, Panginoon, sa mga nanonood sa amin online, Panginoon. Lord, hindi maiksi, Lord God, ang iyong mga kamay dahil inabot mo din sila, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. We bless you, we honor you, we love you. In Jesus' name we pray. Amen. paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi
suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw